talaba nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga Paradyo Bombo! Ng ika-36 na anibersaryo ng People Power Revolution. Isa sa mga tapat naman na hiniral ng rehimeng Marcos nagkwento ng karanasan sa EDSA Revolution. Yung flight ng mga uuwing Pinoy sa Pilipinas hindi natuloy matapos kang magpatupad ng martial law sa Ukraine. At sa Tiki Sports, balitang Gilas Pilipinas ay sinulit itong ensayo para sa paghahanda sa India sa FIBA World Cup Asian Qualifier. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo ngayon itong apela ng Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy sa Ukraine na huwag silang magpanik sa kabila ng nagpapatuloy na paglusob at pagsakop ng Russia sa naturang bansa. Siniguro rin po ng DFA na mabibigyan ang bawat isa ng tulong at maililipat sa mas ligtas na lugar sa Manila kung kinakailangan. Sinabi naman ni Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. na pumayag na rin daw ang bansang Poland na pumasok ang mga Pinoy doon mula sa Ukraine kahit wala pa silang visa. Ayon naman kay DFA Undersecretary Sara Ariola, nasa 4 na Pinoy itong nag-request ng repatriation assistance sa pamahalaan at nakatakda ng tumulak sa Maynila ngayong araw mula sa Kiev. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa isang Pinay na nakapangasawa sa Ukraine na si Rhea Rose Ramos Taibova. Sinabi nitong willing naman silang mag-repatriate sakaling lumala pa ang sitwasyon at ang tensyon sa naturang bansa. Narito pa ang tinig ni Rhea Rose Ramos Taibova. Lang po talaga yung mga Filipino holding passport. So sa akin po na husband ko po is Ukrainian and yung baby ko rin po is Ukrainian citizen. So mahirapan po ako na pero though nagsabi naman po ang embassy na willing naman po sila magbigay ng assistance, like for example sa visa ng husband ko kasi kailangan po nila ng visa going to Philippines po. So if ever po talaga na may mangyaring ganon, siguro po yes po.
Ayan si Rhea Rose Ramos Tayabova. Tinatayang mayroong 380 na Pinoy ang naninirahan sa Ukraine at karamihan sa mga ito ay sa Kyiv. Noong nakarang linggo, mayroon na ring 6 na Pilipino mula sa Ukraine ang dumating dito sa Pilipinas. Bombo International News. Ibinunyag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nilusob ng mga sundalo ng Russia na kontrolin ang Chernobyl nuclear power plant. Ayon pa sa Ukrainian President na may mga sundalo na sila na nasawi dahil sa pagtatanggol sa lugar para hindi na makalapit pa ang mga sundalo ng Russia. Inamin naman ni Ukrainian Presidential Advisor Mikhailo Podolyak na hindi na nila nakontrol ang Chernobyl site. Magugunitang noong Abril 1986 ay nagkaroon ng pinakagrabing nuclear disaster sa kasaysayan kung saan 4 na reactors nito ang sumabog at marami ang nasawi. Ang mga sumabog na reaktor ay tinakpan ng protective shelters ng matagal para maiwasan ang pag-leak ng radiation. Samantala, mula noon pa ay alam na raw ng Ukraine na lulusubin sila ng Russia. Ayon kay Ukraine Ambassador to US na si Oksana Markarova, nabasa na nila noon pang nagsalita si Russian President Vladimir Putin na nagsagawa lamang sila ng military drill sa Belarus. Tiniyak din ito na nakahanda silang makipagsabayan sa Russia. Hindi na sila umaasa na may mga bansa na tutulong sa kanila. At kaugnay niyan, narito pa ang tinig ni Ukraine Ambassador to US, Oksana Markarova. Well, if you listen to President Putin's so-called speech before he announced war on Ukraine, and his speech when he recognized so-called DPR and LPR, it's clear to us that, again, it's not about Donetsk or Lugansk. It's not about some of us. It's essentially a declaration that we do not have right to exist. Now, we have existed long before Russia. We exist now, and we definitely will fight for our home. So all the planning and all the preparations are in place in Kyiv. Everyone is in Ukraine. All government, president, and others operate fully together with the diplomatic forces and our armed forces, and we all support them. Now, you know that yesterday our president announced the martial law, and the parliament supported it. So now all the focus of everything that we are doing in Ukraine is to defend our country. Now, Ukraine has activated our right to self-defense in accordance with international law. The combat spirit of Ukrainian military is high. We are fighting, we will be fighting. We, not only our brave and motivated military, but all Ukrainians. Samantala po, sa mga sandaling ito, kaugnay pa rin dito sa ika-36 na anibersaryo ngayon ng EDSA People Power Revolution. Makakasama natin, isa po siya sa mga key player dito pa rin sa naganap na revolusyon, si dating DICT Secretary at Senator Gringo Honasan. Magandang umaga po, sir. Naimbagagsapa, live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga, Bombo Gerald at Bombo Jane. Maraming salamat po sa pagkakataon nito. Opo, noong 1986, sa ganitong petsa, sa ganitong oras, ano po yung ginagawa nyo noon? Yung eksakto po, Senator, kung maalala nyo pa. Well, Bombo Gerald, kasama kami noon sa tinatawag na Reform the Armed Forces Movement. At tuwan-tuwa kami, excited, sa pagkakataon para sa makahulugan na pagbabago. Kasama yung sinasabing sambayan ng Pilipino na tinatawag natin ngayong people power. Opo, noong panahon na iyon, sa inyo pong palagay ba ay magkakaroon ng gulo sa pagitan ninyo at yung government forces sa protesta na yan po, Senator? Yun ang iniwasan natin, no? Yung armadong tunggalian kung saan masasaktan na naman palagi, pati sa mga kanayunan sa buong bansa, yung mga inosenteng sibilyan, no? Babae, matanda, no? Bata, para maiwasan talaga yung gulo.
So, ngayon, pag gugunitain natin yung makasaysayan na people power revolution na yon, kaya state of the art tayo no? Peaceful, bloodless people power revolution 36 years ago. Kung saan nangyari yon at nakakatuwa isipin na yun ay naging pagkakataon para sa pagbabago ng sistema at hindi laban sa sino mang personalidad o grupo. Yun ay nagsama-sama yung Pilipino para sa pagbabago, para umunlad yung ating bansa. Opo, ang aking partner si Bombo Everly, may katanungan din po sa inyo, Senator. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Senator. Ay magandang umaga, Bombo Everly, at salamat muli sa inyong dalawa ni Bombo Gerald. Yes po. And follow up po, Senator, inaasahan nyo na rin po ba yung pagbaba sa pwesto noon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, Senator? Hindi ito tungkol sa pagbaba sa pwesto. No? May mga plano noon, pero ang nakakatuwa noon, at ito ang aral na importante para sa pinagkakaingatan natin na yaman natin, no? Yung susunod na henerasyon ng mga leader at mamaya natin, yung kabataan, yung ating mga anak at apo. Ang aral noon is pag nagsama-sama yung sambayan ng Pilipino, sundalo, sibilyan, anuman ang profesyon mo, mga pangkaraniwang tao, kaya nga tinawag na people power, no? Talagang kaya natin gawin yung kahit na ano. Hindi yung sinasabi ng pagpapalis ng sino man sa pwesto, kundi yung pagbabago sa sistema para matugunan natin yung talagang pangunahing pangangailangan, lalo na ngayon, no? Sinamahan pa tayo ng itong COVID, no? Itong pandemya. So, pagtutulungan ang solusyon dito, pagdadamayan, ugaling Pilipino na talaga yan. So, pagkakaisa, pagtutulungan, pagdadamayan para sa makahulugang pagbabago. Yun ang gusto natin na aral na ipakita sa mga kabataan natin ngayon. Pag nagsama-sama yung sambayan ng Pilipino, hindi para maghanap ng away, no? Kung tanggalin kung sino man sa pwesto, kundi pagbabago, makahulugang pagbabago sa sistema natin. Opo, Senator, talagang isa rin po kayo dito sa icon, dito sa naganap na revolusyon. Maraming nagtatanong po dahil kami rin mismo curious kami, ano po yung ranggo ninyo noon at ano po yung destiny? Saan po kayo nakadestino noong mga panahon na yon, Senator? Ako po noon ay Colonel, no, sa ilalim ng Department of National Defense under then Defense Secretary, Minister Juan Ponce Enrile. At sa kabila naman, no, nung tumawid kami nung linggo ng hapon, papunta naman kami noon kay dating General Chief PNP Fidel Ramos. At kami noon ay nagsama-sama, pagtawid namin sa EDSA, medyo nangangamba kami. Baka sabi namin iba ang maging reaksyon ng taong bayan. Pagtawid namin, di kakaba-kaba kami, nagpalakpakan, nag-iyakan, nagyakapan. In other words, nakita namin, no, yung simula ng pagbabago dahil nagsama-sama yung sambayan ng Pilipino. Yan ang importante ngayon dahil kahit na panahon ng eleksyon, no, importanteng aral ito at ito dapat ang napapaloob sa lahat ng plataforma o programa ng bawat kandidato, national o local. At ito ang aral talaga. Bibigyan ko ng date dito, no? Saludo tayo sa Pilipino dahil sa nangyari yun. Saludo tayo ngayon sa mga frontliner natin, sa mga pagamutan, doktor, nurse. Pero ang frontline talaga natin dito ay yung bawat tahanan, bawat pamilya, bawat lansangan katulad noon na nangyari sa EDSA. Pagsasama-sama, pagtutulungan, pagkakaisa, pagdadamayan. Mga ugaling Pilipino talaga yan. Opo, Senator, Honasan po, hindi maipagkakaila na nakasama din nyo noon itong si dating Senator Enrile at nasaksihan nyo po lahat-lahat. Sa tingin nyo po ba, gaano, hindi ba nahirapan itong si Senator Enrile noon na magdesisyon na mula sa government force ay sumali na din doon po sa revolusyon? Actually, hindi mahirap para sa aming lahat at hindi ito tungkol sa mga personalidad, no? Sina Minister Enrile, kami bilang mga pangkaraniwang sundalo at opisyal, no? Hindi mahirap dahil pag nakita mo talaga yung people power noon, milyon-milyon na nagsama-sama, hindi lamang sa EDSA, bibigyan ko ng din ito, no?
hindi lamang sa EDSA, sa buong bansa, merong mga people power na nagsisigawan, no? Masayang-masaya, excited dahil isa na namang pagkakataon sana ito para sa makahulugang pagbabago na kailangan ipagpatuloy natin ngayon. No? Wala naman nagsabi na mangyayari ito overnight. So ang tawag dito ay work in progress. Pagtulungan natin ito. Magtulungan talaga tayo para makamit natin yung mga layunin nung EDSA People Power Revolution 33 years ago, noong February 22 to 25, 1986. Opo, yun nga po, nasa 36 years po itong nakaraan na Senator Gringo. Samot-saring reaction po itong lumalabas ngayon, lalo na napapanood na rin po itong mga nangyari noon sa social media. Bilang key player dito sa naturang revolusyon, ano po yung maibabahagi nyo ngayon sa ating kasalukuyang generation na wala pa noong panahon na iyon, noong 1986 po, Senator Gringo? Well, importante na maisula talaga, no? Maisalin, maituro, maipaliwanag at maibahagi sa mga kabataan natin ngayon, tinatawag na millennials, yung X and Z generation, na yung mga magulang ninyo noon, yung mga lolo ninyo, katulad namin, no? Opo. Pag nagsama-sama, at yun ang kailangan gawin ng generation ninyo, magsama-sama talaga, mag-unite, magkaisa, magtulungan, magdamayan, dahil ang problema natin ngayon, hindi yung mga kalaban natin sa politika, no? Hindi yung mga nasa kabilang panig. Ang problema natin na hindi nagbago, yung food, clothing, shelter, education, health services, at bago ngayon, no? Bago ngayon yung gold at bago yung oil, yung data. Yan naman ang natutunan ko nung ako ay kalihim sa Department of Information and Communications Technology. So, magsama-sama, magtulungan, magkaisa, magdamayan. Pilipino tayo. 36 years ago, ipinakita yan ng mga magulang ninyo, ng mga lolo at lola ninyo. Pagkakaisa. Opo, Senator Honasan po, sa kasalukuyang sitwasyon na mayroon pa ring mga gulo, sa tingin niyo po ba hindi naman nasayang yung ipinaglaban niyo noong panahon na yan po, Senator Honasan? Ako, wala talagang nasasayang. Dahil ipinakita natin sa maliwanag at buhay na halimbawa, no? Na para sa kabataan natin. Mag-focus tayo. Huwag tayo masyadong maghanap ng hindi natin pagkakasunduan. Maghanap tayo ng dahilan kung bakit tayo kailangan mag-unite. Yun ang hanapin natin. Mas mahirap yun, pero kailangan gawin yun. Hindi pwedeng sobrang pamumulitika, kanya-kanyang magagandang layunin. Bawat kandidato, no? Bawat kandidato, local or national, maganda ang layunin. So pagsama-samahin mo ito, sino ba ang ayaw ng unity? Sino ba ang ayaw ng reforma sa gobyerno? Sino ba ang ayaw ng pabahay? Sino ba ang ayaw na bigyan ng trabaho yung mga mahihirap na nawalan ng trabaho? Wala naman sigurong mag-o-object dyan. Yan ang mensahe natin sa kabataan, no? Na ipinakita natin, ipinamalas natin 36 years ago sa EDSA noong 1986, February 22 to 25. Pagkakaisa, pagtutulungan, ang respeto sa isa't isa ang kailangan ng sitwasyon ngayon. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay niyo po sa Bombo Radio Philippines sa dating DICT Secretary at Senator Gringo Honasan. Maraming salamat, Bombo Gerald at Bombo Everly. Mabuhay po kayo. Happy anniversary. Yan po si dating DICT Secretary at Senator Gringo Honasan. Samantala, balikan natin itong mainit pa na issue doon pa rin sa Ukraine sapagkat ang Estados Unidos may panibagong sanction sa Russia at walang balak na makipag-usap kay President Vladimir Putin ng Russia at ang UK at Canada naman tiniyak na hindi nila palalampasin ang ginawa ng Russia sa Ukraine. At may buong detalye si Bombo Jovino Galang. May mga sanctions na ang US laban sa Russia dahil sa ginawa nitong paglusob sa Ukraine. Sinabi ni US President Joe Biden na hindi sila nananakot at nakahanda itong ipatupad. Wala rin anya itong balak na makipag-ugnayan o makipag-usap kay Russian President Vladimir Putin matapos ang ginawa nitong hakbang sa Ukraine. Nagdagdag rin ng sundalo ang US na itatalaga sa Europe. Ilalagay umano ang mga ito sa Estonia, Latvia, Lithuania, Poland at Romania. May mga sundalo na rin sila kasing ipinadala sa Germany bilang bahagi ng NATO forces. Paglilinaw ni Biden,
na hindi sila makikialam sa giyera sa Ukraine at ang tanging trabaho lamang nila ay ipagtanggol ang kanilang mga kaalyadong bansa sa NATO. Hindi rin ito nagbigay ng komento nang tanungin kung tumutulong ba ang China sa Russia. We've been transparent with the world. We've shared declassified evidence about Russia's plans and cyber attacks and false pretexts so that there could be no confusion or cover-up about what Putin was doing. Putin is the aggressor. Putin chose this war, and now he and his country will bear the consequences. Today, I'm authorizing additional strong sanctions and new limitations on what can be exported to Russia. This is going to impose severe cost on the Russian economy, both immediately and over time. We're going to stunt the ability to finance and grow the Russian military. We're going to impose major, and we're going to impair their ability to compete in high-tech 21st century economy. We've already seen the impact of our actions on Russia's currency and the ruble, which early today hit its weakest level ever in history. The Russia stock market plunged today. The Russian government borrowing rates spiked by over 15%. In today's actions, we've now sanctioned Russian banks that together hold around $1 trillion in assets. We've cut off Russia's largest bank, a bank that holds more than 1/3 of Russia's banking assets by itself, cut it off from the U.S. financial system. And today, we're also blocking 4 more major banks. That means every asset they have in America will be frozen. And to map out the next steps we will take to further strengthen all aspects of our NATO alliance. Although we provided over $650 million in defensive assistance to Ukraine just this last year, let me say it again. Our forces are not and will not be engaged in the conflict with Russia in Ukraine. Our forces are not going to Europe to fight in Ukraine, but to defend our NATO allies and reassure those allies in the East. As I made crystal clear, the United States will defend every inch of NATO territory with the full force of American power. I spoke last night to President Zelensky of Ukraine, and I assured him that the United States, together with our allies and partners in Europe, will support the Ukrainian people as they defend their country. Sa panig naman ni British Prime Minister Boris Johnson ay inanunsyo nito ang malaking sanctions na ipapataw sa Russia. Kabilang na dito ang pagbabawal sa mga bangko ng Russia mula sa UK finance system at ang sanksyon sa 100 individual at mga negosyo. Pinagbawalan din ng UK ang mga eroplano ng Russia na lumipad sa kanilang airspace. Papalawigin ng UK din ang pagpapanatili ng mga Ukrainians sa kanilang bansa dahil sa pangamba sa kanilang buhay kapag umuwi ang mga ito sa Ukraine. Shortly after 4 o'clock this morning, I spoke to President Zelensky of Ukraine as the first missiles struck his beautiful and innocent country and its brave people, and I assured him of the unwavering support of the United Kingdom. And I can tell the House that at this stage, Ukrainians are offering a fierce defense of their families and their country. And I know that every honourable member will share my admiration for their resolve. For our part today, the UK is announcing the largest and most severe package of economic sanctions that Russia has ever seen. Mariing kinundi na naman ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang ginawang pananakop ng Russia sa Ukraine. Sinabi pa nito na tinawagan niya si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at tiniyak niya na handang tumulong ang Canada sa Ukraine. Today, in light of Russia's reckless and dangerous military strike, we are imposing further severe sanctions. These sanctions will target 58 individuals and entities, including members of the Russian elite and their family members, as well as the Wagner Group and major Russian banks, among others. We will also sanction members of the Russian Security Council, including the Defense Minister, the Finance Minister, and the Justice Minister. In addition, effective immediately, we are ceasing all export permits for Russia and canceling existing permits.
Russia must immediately cease all hostile actions against Ukraine and withdraw all military and proxy forces from the country. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, kasabay naman ng pagdiriwang ngayong araw ng ika-36 na anibersaryo ng People Power Revolution, alamin natin ang mga aktibidad na gagawin ngayon dyan sa may EDSA People Power Monument. At live dyan si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Everly, Bombo Gerald, as of the moment ay nagkakaroon pa ng final rehearsal ang mga tao dito sa may EDSA People Power Revolution upang sa gayon makapaghanda ng husto sa isasagawang programa mamayang alas 8 yan ng umaga. Kaugnay pa rin ng paggunita natin ng ika-36 na anibersaryo ng makasaysayan na EDSA People Power Revolution. Papangunahan mamaya ni Interior Secretary Eduardo Año ang magiging flag raising at wreath laying ceremony dito sa may EDSA People Power Monument sa Quezon City. Mamayang alas 8 yan ng umaga, nakatakdang magsimula ang naturang programa na inihanda ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP at ng Quezon City Government. Sasabayan naman ito ng misa mamayang alas 8 din ng umaga doon naman sa may bahagi ng EDSA Shrine. Katuwang ng NHCP at ng Quezon City Government ang EDSA People Power Commission, Spirit of EDSA Foundation at iba pa mga national at local government agencies sa programang isasagawa dito sa may EDSA People Power Monument. Bukod kay Secretary Año, ang iba pa mga wreath offerers ay sina Quezon City Mayor Joy Belmonte, EPCC Commissioner Christopher Carion, kasama rin sina retired General Antonio Sotelo at Chino Roses Foundation Consul Fernando Peña. Magkakaroon din ng mga representatives mula naman sa iba pa mga national government at non-government agencies dito sa magiging programa mamaya. Ngayong araw din ay magkakaroon ng online exhibit ang NHCP na may pamagat naman na EDSA People Power Revolution, a nationwide phenomenon kung saan itatampok ang mga pangyayari mula noong February 22 hanggang February 25, 36 na taon na ang nakakaraan. Samantala, ngayong araw ay ilang mga grupo at mga organisasyon din ang nakatakdang magsagawa naman ng iba't ibang mga aktibidad. Ang ilang mga progresibong grupo ay magmamarcha mula doon mamaya sa may EDSA Shrine patungo dito sa ating kinaroroonan sa may People Power Monument mamayang tanghali yan para sa isang programa. Sa katunayan, mayroon pang stage na nakahanda dito sa may malapit sa may People Power Monument matapos sila makakuha ng permit mula naman sa Quezon City Local Government Unit. Pagdating naman sa seguridad, Bombo Gerald, Bombo Everly, napakaraming mga kawani o mga pulis tayong nakita dito dahil nga ilang metro mula sa ating kinaroroonan nakatayo itong stage ng ilang mga progresibong grupo para sa kanilang magiging programa mamayang tanghali iyan. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, mayroon ka na bang mga namataan dyan na mga matataas or itong mga key players noon ng EDSA People Power Revolution na Bombo Dave? Well, pagdating sa key players, Bombo Gerald, mukhang katulad sa nakalipas na 2 taon mukhang hindi. Former President Ramos, at si Secretary Año naman isang mangunguna sa magiging programa mamaya, hindi pa natin nakikita as of the moment. Siguro, antay-antayin pa natin mga ilang sandali na lamang. Makakarating na rin sila dito kasama ang iba pa mga panauhin sa magiging maiksing programa dito sa may People Power Gerald. Oo, Bombo Dave, dahil nagpaalala itong Commission on Elections, huwag gamitin sana ng mga politiko itong EDSA People Power Revolution para siyempre mangampanya. So yung mga panauhin ngayon dyan, wala namang mga politician, Bombo Dave, at wala bang mga nakalagay dyan, mga tarpaulin, mga posters ng mga kandidato dyan, Bombo Dave? To be fair naman, Bombo Gerald, mukhang sinunod naman ng ating mga national at local candidates yung panawagan ng Commission on Elections na talagang iwasan na yung politika sa paggunita ng 36th anniversary ng EDSA People Power Revolution. Kasi dito mismo sa may People Power Monument sa may Quezon City ay wala tayong nakikita na mga posters o anumang mga litrato o mga promotional materials ng mga kandidato, Bombo Gerald. At bukod dyan, tama ka rin, pinapaalala nga ng COMELEC na kung maaari ay iwasan na yung paggamit nga ng politika
dito sa paggunita natin na makasaysayang event na ito, Bombo Gerald. May katanungan din si Bombo Everly. Bombo Dave, Bombo Everly, go ahead. Yes, Bombo Dave, nabanggit mo kahapon regarding dun sa mga protesters na may mga online silang isasagawa. How about physical, Bombo Dave? Mayroon ka bang namamataan dyan ng mga protesters din, Bombo Dave? Oo, as of the moment, siguro Bombo Everly, ipapakita natin, kasama natin sa kasalukuyan si Bombo June Fuentes at ipapa natin siguro yung ating camera doon sa may bahagi ng stage na nakalatag sa kasalukuyan. Ito yung gagamiting stage ng ilang progresibong grupo mamaya, Bombo Everly. Ang sinasabi sa atin 9 a.m. daw hanggang 11 a.m. yung magiging programa nilang ito. Magsisimula sila doon sa may bahagi ng EDSA Shrine, Bombo Everly, at dito nga sila magko-converge sa may EDSA People Power Monument. Kaya ganun na lamang yung ginagawang paghahanda naman ng mga miyembro ng Philippine National Police at napakarami talaga yung very visible. Kumbaga yung mga police natin sa kasalukuyan, pero as of the moment wala pa naman tayong nakikita na mga kasama ng mga ilang progresibong grupo maliban na lamang sa itinayo na nilang stage dito, Bombo Everly. Okay, Bombo Dave, mag-ingat kayo dyan. Live mula sa EDSA People Power Monument sa Quezon City, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa mga sandaling ito, makakasama naman po natin sa linya si Department of Energy, Oil and Industry Management Bureau Director Rino E. Abad. Kaugnay pa rin dito nga sa presyuhan naman ng produktong petrolyo. Magandang umaga po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Makakasama din natin si Bombo Everly. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo at magandang umaga sa ating mga kababayan. Opo, una po sa lahat, kumusta po, sir, itong supply ng langis ngayon dito sa Pilipinas po? Ang ating weekly monitoring ng inventory supply natin ay wala namang nabago. Compliant naman ng ating mga oil company sector ng tinatawag na minimum inventory requirement ng bansa. Opo, may tension ngayon dyan sa pagitan ng Russia at Ukraine at may mga economic sanctions nang ipinato po itong Moscow dahil pa rin sa paglusob nito sa Ukraine. Malayo ang dalawang bansa sa Pilipinas, sir, pero paano makakaapekto ang mga pangyayari doon dito sa ating bansa bilang ang Russia ay isa sa mga pinakamalaking oil at natural gas producers sa mundo po, sir? Iklaro lang po natin, sir, na at this point in time wala pong actual disruption ang global oil supply, lalo na yung galing sa Russia. Wala pong pinahinto na supply galing Russia. So ang supply po ng total supply ng oil sa global market ay intact po. Itong mga sanction na lumalabas galing kay United States at UK, hindi pa naglabas ng itemized sanction ang European Union. Itong dalawa pa lang. Pero wala sa sanction na isinama nila yung oil supply. Opo, sir. Kailangan po iklaro yan at wala pong nangyayaring sanction sa oil supply ngayon. Okay po, sir. Paano po naman matitiyak ng ating pamahalaan na magiging manageable pa rin pa itong presyo ng langis sa bansa sa kabila ng mga pangyayaring ito, sir? When you say manageable, dalawang aspeto yan. Ang oil supply at saka yung price. Sa oil supply po, wala pang klarong sanction. Kung magkaroon man ng sanction, ang analysis po dyan, ang tatamaan po yung mga pipeline na nandun sa Ukraine. Kanya lamang ang mga pipeline na yan na dumadaan sa Ukraine na papuntang European countries like Germany, at saka yung the rest of the countries there in Europe. Yan po'y localized or domestic supply disruption. Sa Europe po yan na continent ang tatamaan. Tayo po ay kadalasan po kumukuha dito sa Middle East. So ang Middle East supply po natin ngayon wala pong disruption at this point in time. Kaya ang analysis po dyan sa supply, yan po ang pinaka-last na maapektuhan. Ngayon, ito namang problema sa price.
But of course, yung price kasi, hinahaluan na yan ngayon ng market ng tinatawag na speculation. Kasi yung ang mga nag-i-speculate dyan sa mga supply na darating 3 months, 4 months from now, ginagawa na po ng spekulasyon na kesyo magkakaroon ng problema, kesyo magkakaroon ng mga analysis na maghihigpit yung global sanctions kay Russia. Kaya ngayon pa lang, kahit walang actual supply disruption sa market, nakikita mo na yung hahalo na pag-uptick o pag-increase ng price dahil sa mga spekulasyon na yan eh. Kaya nga ang mga pronouncement sa US, for example, ang US na hindi apektado, sir. US is not affected by Russian supply dahil hindi naman siya nandun sa Europa. May sarili siyang exporter na nga siya ng oil. May sarili na siyang sufficient na sa oil. Pero nagkakaproblema pa rin siya sa price because of this speculation. Kaya part po ng announcement ng US government, hinay-hinayan daw sa kanilang bansa na yun. Hinay-hinayan daw yung speculation. So itong nakukuha po natin as a price taker, as a supply taker na bansa. Wala naman tayong gaanong indigenous supply. Tayo nagdidepende sa importation on a daily basis. Tayo po'y naapektuhan dahil tayo kasama doon sa nakakatanggap sa mga spekulasyon ng presyo na to. So, ang aking partner, Director, may katanungan din po si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, magandang umaga po sa inyo, Director. Magandang umaga po. Yes po. Nababanggit niyo po kanina na may sapat naman pong supply sa ngayon. Pero may mga estimates po ba kayo kung magkano po maglalaro itong presyo ng langis kapag sakali po na pumalo na sa $100 o mahigit pa yung kada bariles po ng krudo? Ma'am Beverly, may nakikita tayong mga projection. But at most, these are really estimates because ang pinakamahirap po talagang gawin sa larangan ng oil industry ay i-project mo yung exact amount. Pero these are estimates. So ang estimates na to at the very most, yun ang po ang pinaka-the best sa atin. Ang mga lumalabas po na estimates, unang-una last week ang estimate ay lalagpas ng 100. Lumagpas na nga ngayon ang Brent. So again, yung Brent crude po, yun po yung ginagamit sa Europe. Ngayon, hindi namang lumagpas yung Dubai. Ito naman ang ginagamit sa Middle East dahil hindi nga siya apektado. But those estimates nagkatotoo doon sa Brent. So mayroon pong estimate na ang Brent aabot pa po ng $120. But ang Dubai po, nandun pa rin po siya sa 95. So mas mahina siya. May diferensya po sila ng Brent ng around $6. So maghahabulan yan in the end dahil part din yan ng global nexus ng supply and pricing. But ang estimate po na worst case scenario is aabot po ng $120. Yes, follow up na lang din po, Director Rino po, sa mga nagdaan pong mga taon, mga pre-pandemic years po, at kumpara po sa kasalukuyan din, paano po ba nakakapag-adapt ang Pilipinas sa tuwing nagkakaroon po ng krisis sa oil-producing countries po, Director? Yung 1991 na ganitong sitwasyon, yung Gulf War, na umabot po ng $150 ang ating supply ng yung presyo ng ating petroleum product. Medyo manageable yon ng government because meron pa pong regulasyon. Nandun po ang pondo ng government para punuan yung differential na nagagawa nitong mga geopolitical events. So, nang time na yun, hindi tayo gaanong na-absorb natin in short dahil nakaalalay directly ang ating government. But ngayon, nag-iba na po ang senaryo mula 1998. Nag-deregulate po tayo at isa po dyan sa dineregulate ng government at hindi na nakialam ang government ay doon sa price. At the same time, dahil nag-deregulate siya sa price, hindi na rin siya naglagay ng automatic standby fund, yung tinatawag natin dati na OPSF. So, mayroon pong kaibahan ngayon kasi free-flowing na po ang price ngayon. At ito'y na-reflect kaagad
on a daily basis dun sa ating consuming public. So yan po ang sitwasyon at ang subsidy na po or assistance na binibigay ng government ay hindi na po sa pangkalahatan na consuming public. Mayroon na po tayong tinatawag na targeted beneficiary lang. At nandyan na nga yung Pantawid Pasada, targeted lang yan sa mga PUJ operators. Itong farmers and fishermen na binigay sa Department of Agriculture. At of course, ang ating counterpart ng private sector ay yung mga promo discount. Kasi dati, walang insentibo ang private sector na mag-promo discount kasi regulated yung price. But now, they're fighting off dun sa marketing strategy nila, and kasama po yung pagbibigay ng around 1 peso to as high as 4 pesos na mga fuel discount. Yan po ang kabuuang kaibahan nung una at ngayon. Rino, ito po maidagdag ko na lamang po. Hingin po namin yung reaction po ninyo kasi ayon po sa ilan pong mga sektor, isususpende na raw po itong ipapataw po na automatic VAT sa langis. Ano pong masasabi nyo hinggil po dito, Director? Yan, ma'am, of course, ang decision na yan So naputol itong ating linya, ito po'y kaugnay pa rin sa nagtataasang presyo siyempre ng mga produktong petrolyo at yung ating nakakapanayam kanina ay si DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad. Samantala po, mamaya abangan dahil mayroon pa tayong update dito sa isinasagawa ng Senado po na investigasyon dito pa rin sa investigasyon nila sa sabong, yung mga nawalang sabungero po, at sa ating sports balita po mamaya abangan dahil meron po tayong update dito sa pag-ensayo naman ng Pilipinas dito sa mga manlalaro po para sa FIBA Asian Qualifiers. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Buo ang tiwala ni Vice President Leni Robredo na kayang-kaya niyang ipanalo ang pagka-presidente sa darating na halalan basta't maipagpatuloy at mapalakas pa ang hindi matatawarang pagsusumikap ng mga taga-suportang nakasalumuhan niya sa kanyang pag-iikot sa ilang bahagi ng Northern Mindanao at Cebu ngayong linggo. Volunteer-driven ang mga People's Rally na kanyang pinuntahan sa May Iligan City, Cagayan de Oro City nitong araw ng Martes, sa Bukidnon nitong araw ng Miyerkules at sa Talisay City, munisipyo ng Argao, Toledo City at sa May Cebu City sa probinsya ng Cebu nitong araw naman ng Huwebes. Batid ni Robredo na malayo pa ang mga numerong kailangan niyang abutin base sa mga survey, pero tiwala siya sa klase ng suportang kanyang natatanggap at yung kusang loob na rin na pagtulong ng mga ordinaryong mamamayan sa kampanya niya na hindi hakot at hindi rin binabayaran. Ngayong ika-36 na anibersaryo ng People's Power Revolution, araw ng Biyernes, Pebrero 25, nasa Iloilo naman ang Vice Presidente. Samantala, nagsagawa naman ang campaign rally ang tandem ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte kasama ang kanilang partido sa Iloilo kahapon. Ibinida po ng dating senador itong mga sa taga Iloilo po yung kanyang kahalagahan daw ng kanyang pagiging gobernador sa Ilocos Norte. Si Calio de Guzman ay hiniling naman sa Duterte administration na iwasan ang anumang pagsuporta at mapanatiling non-aligned sa hidwaan ng Russia at Ukraine. Dapat daw manindigan tayo bilang isang bansa para sa pandaigdigang kapayapaan at makikipagkapatiran ng mga bansa ng daigdig. Hindi naman nakapag-ikot para magampanya ang tambalan ni Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto, pero dumalo sila sa pagdinig ng Senado tungkol pa rin sa mga nawawalang sabungero.
Pero nagpahiwatig si Lacson na payagang ilagaya at payag daw siyang ilagay na sa Alert Level 1 ang National Capital Region sa darating na buwan ng Marso. Bilang bahagi naman ng anibersaryo ng People Power Revolution, naniniwala si Manila Mayor Isko Moreno na dapat daw mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng batas militar noong panahon ni dating President Ferdinand Marcos. Huwag din daw sanang kalibutan ang masamang dulot ng martial law. Walang lakad kahapon para sa kampanya si Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao, pero sa isang statement nanawagan siya ng panalangin para hubupan na itong tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kaugnay sa tinutukoy ko kanina, ang mga otoridad daw na humahawak sa mga kaso ng pagkawala ng mga sabungero nais ding magisa sa Senado, at nasa linya si Bombo Dennis Samito. Nagkaroon na nga ng mga development dito sa pagdinig, Bombo Gerald, Bombo Ever, matapos ang paggigisa ng mga senador dito sa mga humarap na resource person kaugnay dun sa pagkawala ng mahigit 30 sabungero na hanggang ngayon ay hindi pa malocate at wala pang lead kung ano na nga bang nangyari sa kanila. Pero dito sa pagtatanong ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso ay lumalabas na hindi lamang pala itong nakalipas na mga buwan nangyari ang ganitong mga insidente, kundi maging sa mga nakalipas na panahon at katunayan may taon na ang binilang at nawawala pa rin hanggang sa kasalukuyan yung kanilang mga kamag-anak. Yung isa nga sa naging emosyonal dito sa naturang hearing, 9 na buwan ang itinatagal na nung pagkawala ng kanyang mahal sa buhay, partikular yung kanyang anak, pero walang linaw. Nilapitan na nila ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno na alam nilang makakatulong dito sa pag-imbestiga, pero wala daw silang mahanap na maayos na sagot dito sa naturang kaso ng kanyang anak na hindi pa rin matagpuan. Kaugnay niya, narito ang tinig ni Eloisa Bohol, ina nitong si Daniel Kiel Bohol na isa sa mga sabungerong nawawala. Kukonta kami, papalo up. Hanggang pumunta rin po kami si IDG Laguna. Yun din po yung sinasabi nila sa amin, follow up. NBI, talabag, nagpunta rin po kami. Napakahirap po ng pinagdaanan namin. Kami po, 9 na buwan na pong nawawala yung mga kaanak namin. Pero kahit katitingnan, wala pa po kami nakita na lina kung nasaan. Siguro nga po, kung buhay man sila o kung nasan man sila, sana naman po, pagpalagay na po natin na nagkaroon nga sila ng kasalanan o sinasabi nyo to, chope-chope dyan. Palagi, siguro naman po, sa loob ng 9 na buwan, na hindi nila kasama yung mga kaanak nila, siguro naman po bayad na sila, di po ba? Napakasakit naman po para sa amin na yun nga pong magnanakaw ikinukulong Yung mga ng rape, kinukulong. Samantalang yung mga anak namin, sabi nyo, nagnyope. Pero ilang buwan nyo na, hindi nyo man lang nilagay sa kulungan. Kung pinakulong nyo na lang po sana, di sana kita pa namin, di po ba? Nasa po yung di ba? Kahit panino mangyari yun, bayad na po siguro sila. Baka sobra-sobrang pambayad pa po. Kasi po sa isang magulang, yung hindi mo makita yung anak mo sa 3 araw, baka po napakahirap na po. Ngayon po, nagtatalo nga po yung, kahit po kanino sa amin, nagtatalo po yung isip namin tsaka yung puso namin. So, sobrang tagal na namin naghahanap. Hindi po kami nagpamilya nung mga una kasi po 9 months na kami. Nung nag-missing po kami kasi, naging 2K po yung share ng mga anak namin. Bahagi pa ng pahayag, emosyonal na mga pahayag nitong si Eloisa Bohol, ina nitong si Daniel Kiel. At maliban dyan, may iba pa silang mga kakilala din, Bombo Gerald, na hindi pa rin matagpuan sa mga panahong ito. At umapila naman si Senator Ronald Bato de la Rosa bilang dati rin siyang pinuno ng Philippine National Police na sana huwag daw mawala yung tiwala sa mga nag-iimbestiga at lalo na sa hanay ng Philippine National Police sa kabuuan dahil garantisado naman daw na ginagawa ng mga opisyal nito ang kanilang trabaho at katuwang ang mga senador sa pag-monitor dito sa development ng naturang kaso ng pagkawala ng mga sabungero at umaasa sila na mananatili ang katatagan para dito sa mga pamilya. Actually, marami-rami yung dumating at naghayag ng kanilang interes
na makapag-participate dun sa hearing at pinagsalita naman sila. At ito nga yung apela ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Mga lapses yun na dapat, operational lapses na dapat makukorek ng PNP. Pero when you say na mukhang nagdududa kayo sa PNP, please, tanggalin po nyo sa isipan nyo yan, have faith to your police. Dahil kilala ko personally itong chief PNP natin, itong si IDG director natin, kilala ko yan na hindi talaga yan makikiapid sa sindikato. Hindi po yan sila talaga sasama sa sindikato. Kaya paniwalaan nyo po sila. At ako na po mismo bilang chairman ng committee, I can give you the assurance na hindi po yan sila sasakay sa kalukuhan. Magtiwala lang po kayo. At with your trust and confidence to our PNP, sana patuloy kayong mag-cooperate, tumulong sa investigation para mabigyan linaw itong ating problema. Bagi naman ang pahayag at apila nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang pinuno ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na siyang nangangasiwa nga dito sa hearing na ito. At humarap din ang iba pang miyembro ng kapulungan kahit nga busy yung iba sa kampanyahan habang yung ilan naman ay online. Nag-participate pa rin ang mga miyembro ng kapulungan. At inaasahan na sa susunod na hearing, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay ipapatawag na o baka isampina na itong mga personalidad na talagang nag-ooperate ng malalaking sabungan, pati na yung franchise ng isabong ay nalagay na ngayon sa balag ng alanganin dahil kumbaga konektado doon yung pagkawala ng ilan sa mga sabungero. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pinaalalahanan na tayo ni Deputy Speaker at tumatakbong senadora na si Loren Legarda na dapat pa rin tayong mag-ingat kahit na mababa na po ang bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 sa ating bansa. Anya, nandito pa rin itong pandemya at mahalaga pa rin sumunod sa mga protocol upang tuluyan nating mawakasan itong pandemyang ito. Nagagalak rin si Deputy Speaker sa planong pagbubukas ng rehiyon ng Central Visayas sa mga turista bilang isa itong indikasyon ng unti-unting pagbangon ng ekonomiya. Sa karagdagan pang balita, nakatakda na raw makipag-ugnayan ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa Department of Transportation para ihanda ang public transportation protocol sa National Capital Region dahil na rin ito sa posibilidad na ilagay na ang Metro Manila sa Alert Level 1 status. Sinabi ni MMDA Officer in Charge at General Manager Romando Artes, sentro ng pagpupulong sa mga transport officials ay para pag-usapan ang protocol sa pampublikong transportasyon dahil na rin sa inaasahang pagbaba ng alert level sa NCR. Particular daw dito ang mga protocol sa mass transportation. Dahil pa rito, masusi raw nilang pag-uusapan ng mga protocols para masunod na rin ang safety protocols at ipapatupad sa mga pampublikong transportasyon. Una na nga rito, napagkasunduan na ng Metro Manila Mayors na ilagay na sa alert level 1 ang status ng NCR simula sa Marso 1. Samantala po, iminungkahi ni dating Vice President Jejomar Binay na paramihin pa ang mga public at private partnership para matiyak ang sapat na supply ng malinis ng tubig sa darating na mga taon. Base kasi niya sa ulat ng World Health Organization at UNICEF na 47.46% pa lamang ang mga Pilipino ang may access po sa malinis na tubig noong 2020. Kaya mahalagaan niya na matugunan ng itong publiko at private sector ang paghahanap ng mga bagong pagkukunan ng tubig para sa lumalaking populasyon at pagkakaroon ng sapat na pondo para sa mga bagong proyektong pangtubig bagkus ay makakapekto sa buhay at kalusugan mismo ng publiko ang hindi pagkakaroon ng malinis na tubig. Narito ang tinig ni dating Vice President Jejomar Binay. Ayon sa 2020 Joint UNICEF World Health Organization report, 47.46% ng mga Pilipino ay hindi nakakakuha ng malinis na tubig. Kailangan pagtuunan ito ng pansin ng pamahalaan. Maraming sakit ang may iwasan sana, pati na ang COVID-19 kung may akses sa malinis at ligtas na tubig ang ating mga mamamayan. Maraming kailangan gawin. Una na, ang pagkukunan ng pondo para sa bagong water system sa mga lugar na wala pang malinis na tubig.
Dapat ring ayusin kung paano magiging resilient ang water systems, lalo na sa banta ng kalamidad. Samantala po sa mga balita sa probinsya po, mayroong special report dito pa rin sa isa sa mga general na tapat kay dating President Marcos. Nagkwento po yan ang karanasan dito pa rin sa EDSA Revolution at may special report ang Bombo Radyo La Union. Eksklusibong ibinahagi sa Bombo Radyo La Union ni retired Brigadier General Tomas Dumpid Sr. ang sarili nitong karanasan noong sumiklab ang EDSA Revolution taong 1986. Maliban sa pagiging pinuno ng Regional Unified Command 1 ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa Hilagang Luzon, nagsilbi din siyang commander ng Task Force Samiana na nangangasiwa para sa seguridad ng First Family ni Pangulong Ferdinand Marcos sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay General Dumpid, nung una ay hindi nila pinaniwalaan ang ulat na umanib sa hanin ng oposisyon sina Defense Minister Juan Ponce Enrile at General Fidel V. Ramos. I remember noong February 22, yung isang staff officer ko noon, si Major Hokotan, siya nag-report sa akin sa headquarters. Nandun din ako doon sa headquarters sa Dangwa. I-report sa akin na nag-depict daw si Secretary Enrile at saka si General Ramos sa opposition. Noon ay hindi natin pinaniwalaan yun. Ay sabi ko, baka mayroon lang counting diferensya with General Blair. I understand you gave them orders to wait. I told them to wait because there are massing civilians near our troops and we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Mr. Enrile, he said he talked to you, we withdraw later. My order is to disperse. We cannot withdraw all the time, Mr. President. Without shooting them. No, hold on. You disperse the crowd without shooting them. At that time, I was then the commanding general ng Regional Unified Command number 1 sa Region 1. Concurrent ako noon na Regional Commander ng PC Integrated National Police. At saka commander ako ng Task Force Samianan sa Ilocos Norte. Alam mo yung sa Task Force Samianan, that is exclusively for the security of the President and family pag nandun na sila Ilocos Norte. Mayroon akong 2 combat batalyon doon. Mayroon akong 4 na helicopter. At saka more than 20 na militia na nagsisecure na Ilocos Norte during that time, during my time. Nakahanda na noon ang Task Force Samianan at naghihintay sa pag-uwi ng Pangulo sa kanilang tahanan sa Ilocos Norte matapos lisanin ang palasyo ng Malacanang. Nang mabatid ni General Dumpid na hindi na bumalik ng Pilipinas ang Pangulo na nasa Hawaii, ay sinimulan na nito magtago kasama ang kanyang anak na si Second Lieutenant Tomas Dumpid Jr. at si Major JP Tamayo. Nang magpaalam ang general sa kanyang tauhan sa kampo, ay pinaalalahanan niya ang mga ito na malaya silang mamili ng aaniban. Si General Dumpid ay sinasabi na isa sa pinakatapat at pinakahuling general ni Pangulong Marcos na tinutugis ng mga kapwa niya sundalo noong administrasyon ni Pangulong Corazon Aquino. Ang helicopter ko doon, 8. 2 ang Sikorsky na may gunship yun. Mayroon isang Islander. Then marami ka rin mga suporta doon ng mga militia forces. I have 4 battalions, combat infantry battalion dito noon sa Region 1. Yes, sir. Yan ang situation. Tumawag si General Blair, sabi niya, "Are you ready, Tom?" Sabi niya. "So far, we are ready, sir." Sabi ko, "Kung anong instruction nyo, yun ang gagawin namin." Sabi ko naman. Paano hindi naman, tumawag din si President Marcos. Tinanong din ako, "Oh, General, what's the situation there?" Sabi ko, "Sir, we are ready, just in case you plan to come here." Sabi ko naman. Yun. Okay. Marami ang instruction doon, pero that is the more or less limit. Yes, sir. Sir, isang tanong pa, no? Noong pong umalis si Presidente Marcos doon po sa Malacanang, ano na po nangyari po sa inyo noon, sir? Hindi, noong umalis na si President Marcos, we were still waiting, we did not believe it. Opo. Kasi pero nasabi nila na linipad na sa Hawaii, wala na kaming magawa. Opo. We waited in Region 1 doon.
I waited for my replacement for 2 days. Walang dumadating. So, nung walang dumadating, may nagbulong naman sa akin. So, sir, yung dadating sa inyo na re-relieve, may order ata ng higher up na he will place you under house arrest, sabi niya. Para naman kay General Dumpit, mas maganda at mas maayos pa rin ang pamumuhay noon bago ang EDSA Revolution. At sa loob ng halos 36 na taon ay walang nangyaring pagbabago maliban sa panahon ng pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito pong nangyaring EDSA People Power 1, ano po yung magandang naidulot po nito sa ating bansa? Ano po sa tingin po ninyo? In my opinion lang, ha? Yes, sir. Opo. I think for 36 years, parang the same. Parang walang pinagbago. Parang we are much better off during the time of President Marcos. So in my estimate lang, ha? That is my personal opinion. So para I am concerned. Yes, sir. Okay. Parang we are much better off during the time of President Marcos than what happened after it's up to now. At least, President Duterte siguro, medyo kwan na rin. Okay, sir. Sige ba? Okay. Ang buong panayam kay General Dumpit ay maaaring mapanood sa Facebook page ng Bombo Radio na pinamagatang The Last Marcos General Standing, Untold Story of EDSA Revolution. Ito si Bombo Absalom Flores para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa La Union, Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas ng 51 pesos 27 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 8 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 56 centavos ang euro, 58 pesos habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa hinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo